Hello guys, good morning. Happy Wednesday guys. Welcome back to my channel. This is me, Doris G Vlog. Aking seedlings ng tomatoes. Marami na po. Mga tinanim ni Inan. Dito na, nilipat na dito sa mga container. Mga kamatis. Merong eggplant. Wow, nanay, may ano na, may flower na. Oh. Eggplant. Allah, di ko kot. Dami na ding sibuyas, guys. Wala nang bunga ang aking mulberry fruit. Aming alugbati plants, vegetables. Daming dahon. Ilang beses na ako naka-harvest nito, guys. Yung moringa, malunggay plants. Grabe ang panahon dito sa amin, guys. Malamig. Parang nasa Baguio kami, Baguio City. Wow, ang kamatis ni Inan. May bunga na. Thank you guys. Hello. Good morning, Deng. Kumusta, Deng? Malinis na ang yung paligid dito, Deng. Uy, ang balingbing ni tanim ni Inan, oh. Malaki na, oh. Warahibaw, guys, malinis na. Tsaka masipag talaga ito si Inan, oh. Magang umaga, nakalinis na, oh. Siya ang in charge dito sa walis dito sa labas, guys, bago ito alis trabaho. Ako naman, galing ako nagluto ng aming breakfast. Lumabas lang ako dito sandali. Kasi para maka-captured ng para i-content, guys. Sana panoorin nyo ito, guys, hanggang sa dulo ng aking content. Please support my channel, guys. Doris G Vlog. Kumusta ang panahon ninyo dyan sa inyo? Dito sa amin ngayon, lumabas na si Haring Araw pero malamig ang hangin, simoy ng hangin. Parang December pero mas malamig pala ito ngayon, January kaysa nung December. Sipag naman ito ni Habi. Inantay ko si Salix. Video muna para may makontent, guys. Ang plant na mabulo ni Inan, oh, malaki na po. Meron ditong isa din, mabulo plant. Gustong gusto niya itong itanim noon, ngayon malaki na. Mabulo plant. Magulay ako mamaya. Maraming moringa, maraming fresh na malunggay. Yung tanglad, guys. Lemongrass. Ang aking aloe vera plant. So to in English ani ding? Kalabo ding. Kalimot naman ko. Ha? Ang kalabo? Yuy, lemongrass. Amaw ba? Bao lamang ka, Google. Lemoncito.
Kumusta kayo dyan guys? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon. Okay naman po kami dito. Sa amin, Garcia Hernandez, Bacol, Philippines. Maganda na ang panahon ngayon guys. Marami ng bunga ang aking papaya. Ito yun papaya fruit, papaya plant. Daming bunga na guys Mga 5 beses na po ako naka-harvest nito. Papaya fruit. Ayan blessings ni Lord. Di na kami bumibili. Aking tundan guys. Malapit na rin ma-harvest. Tundan. Maganda ang panahon ngayon. Ilang araw na lang mag-February na po. Ngayon ay January 28. Parang kailan lang nag-December tapos next week February na. Madali lang talaga ang panahon guys. Salamat guys. Salamat Lord Jesus sa magandang araw ngayon. Thank you for all the blessings. Thank you, thank you, thank you Lord. Sana suportahan niyo ang aking channel guys. Thank you for watching. May God bless us all. Please don't forget to subscribe Doors G Vlog. Salamat. Thank you for watching.